It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang tanging hiling ko lang ay makita ko siya sa huling sandali ng aking buhay. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang June. Nakatira ako sa Pangasinan, sa bayan ng Dagupan. Ako ay 28 years old sa ngayon. Pero sana marating ko pa yung edad na 29 sa susunod na taon. Ito ang aking secret file. Meron akong naging girlfriend na itago natin sa pangalang May. 3 taon na ang nakalipas. Isa siya sa mga pinakatumatak sa buhay ko. At isa siya sa mga naging daan para mas lumaban pa ako sa buhay kahit sobrang hirap na ako. Sinulat ko to ngayong August 21 kung kailan halos 3 taon na kaming wala. Ito yung araw na sana kasama ko siyang tutupad ng mga pangarap na nabuo namin. Kaya lang ako na lang mag-isa. Ako na lang mag-isa ang lumalaban ngayon. Alalang-alala ko pa, second year college ako nang maipakilala siya sa akin ni James. Grabe. Dati pa lang, crush na crush ko na siya. Maganda siya, maputi, singkit ang mga mata, natural ang kagandahan, simple, hindi pala makeup, mabait, at pala kaibigan. Lagi pang nakangiti. Kahit sinong ang lalaki, ang makakita sa kanya, tiyak, mabibighani sa kanya. Kaya nung araw na maipakilala siya sa akin ni James, tuwang-tuwa ako. Naging okay kami. Hatid sundo ko na siya kasi iisang school naman kami. At sakto nakabili ang tatay ko ng motor. Lagi ko siyang sakay, pauwi, papasok. 5 buwan ko siyang niligawan. Hanggang sa sinagot niya ako. Dumaan ang mga buwan, taon. Natural, may mga away, may mga pagbabago. Lalong-lalo na't tumatagal kami. Pero mas nakikilala pa namin yung isa't isa. Lahat na nga yata ng nunal sa katawan namin, amoy ng utot, paboritong pagkain at paboritong tambayan, alam na alam namin. Kontento na rin kami sa isa't isa. Pero isang araw, merong hindi ako inaasahang mangyari. Naramdaman kong nag-level up yung coldness niya. Nagbago siya. Ewan ko ba kung kailan pa graduate na ako parang mas naging cold siya. Tinanong ko naman siya kung may problema. Ang sagot niya wala. Pagod lang daw siya sa school at sa pag-online business niya. Hinayaan ko na lang. Pero nung nag-chat ako noon, busy. Kain ka na, kain na ako. Ganun lang yung reply sa akin. Inisip ko baka pagod lang o wala sa mood. Kaya ang sabi ko na lang, kain kang mabuti babe wait kita. Pero lumipas ang ilang oras, walang scene, walang reply. Tumawag na ako. Nagre-ring naman pero walang sumasagot. Lumipas uli ang 4 na oras. Di na ako nakatiis. Pununtahan ko sa bahay nila. Pagkarating ko, ang sabi ni na tito at tita, sinundo raw siya ng mga kasama niya sa church. Nagtaka ako kailan pa siya nag-church at hindi siya nagpaalam sa akin. Okay lang naman kung sakaling umalis siya. Normally naman, kahit late na, magpapaalam pa rin yun sa akin. Sinubukan kong tawagan pero narinig ko yung phone niya na malapit sa sala nila. Doon nagre-ring. Tapos lumabas si tita. Ang sabi, naiwan pala niya yung phone niya. So yun, kaya pala talaga walang sasagot sa cellphone niya. Dali-dali ako nagpaalam kina tito at tita. At habang nagmamaneho ako naisip ko, bakit di man lang siya nagpaalam sa akin? Kahit nga dati
Late na. Nagpapaalam naman siya. So umuwi na lang ako. Naghintay ng tawag niya o chat niya. 10:00 ng gabi nung biglang nag-ring ang cellphone ko at alam kong siya na yon. Dali-dali kong sinagot. Nag-usap kami. At ang sabi niya, sabi ni Mama nagpunta ka raw rito sa bahay. Napatawag ako baka may sasabihin ka. Pero naisip ko, ba't ganun? Hindi lang ba niya naisip na nag-aalala ako? Tapos itatanong niya sa akin kung may sasabihin ako? Pero sinagot ko yung tanong niya. Sabi ko, oo, itatanong ko sana kung free ka sa Sunday. Tsaka nag-aalala ako kanina. Halos 5 oras kang hindi nag-reply. Sakto may binili ako dyan sa bayan kaya napadaan na rin ako. Pero ang sagot niya sa akin, sige pero mag-church muna ako Kita na lang sa tambayan. Sabi ko, pwedeng sumama? Pero ang sabi lang niya sa akin, next time na lang ako sumama. Nag-okay na lang ako. Kasi gusto ko sanang malaman kung ano bang religion niya ngayon. Nung ihahabol ko sana na itanong kung saan ba yung church nila para masundo ko siya, tumanggi siya. Huwag na raw, tsaka na lang, sabay patay ng call. Nagpaalam na rin siya. Sa chat, patutulog na raw siya. Nag-good night, I love you, hindi na siya nag-chat. Gulong-gulo yung isip ko, baka may iba na siya. Sino lagi niyang kasama? Sino naghahatid sa kanya? May mahal na ba siyang iba? Grabe yung utak ko, gulong-gulo nung mga oras na yun. Nakita kami ng Linggo, 2:00 ng hapon sa tambayan namin. Pagkarating niya, hinalikan niya ako. Sabi niya, sorry, nalita ako. Tinanong niya ako kung anong meron. Hindi naman daw mansari para magkita. Sabay ngiti. Tumahimik ako ng ilang minuto at mas naging seryoso habang nakatingin sa malayo. Sabi ko, May, okay pa ba tayo? Hindi kita maramdaman. May problema ba? Sagot niya, walang problema. Busy lang ako. Tumango na lang ako. Bumili ng pagkain. Nang biglang mag-ring yung phone niya habang kumakain. Sinagot niya yung phone. Humakbang palayo at ngumiti. Inantay ko siyang matapos makipag-usap. Pagkaupo niya, tinanong ko siya kung sino yung tumawag. At sinagot naman niya na ka-church niya. Hindi ko na napigilan. Napaluha na ako. Sabi ko, may iba na ba? Hindi siya sumagot. Ramdam kong may mali. Dati naman, pag sinasabi ko kung may iba na ba, sasagot siya sa akin ng wala. Tapos hahalikan niya ako. Sasabihan niya pa ako ng I love you, promise wala akong iba at hindi kita ipagpapalit. Pero ngayon ang naging sagot niya, kung meron man at kung meron na akong iba, wag kang magalala, sasabihin ko agad. Sabay sabing, alis na ako, pinababalik ako sa church. Umalis siya, hindi ko na siya tiningnan. Pero alam ko lumingon pa siya sa akin. Kung susunod ako, pero hindi ko siya sinundan. Nakauwi na ako sa bahay, wala uli siya reply. Hanggang sa nakatulog na ako. Pag-check ko sa phone, tsaka ako nabasa yung good morning niya. Sabi ko sa sarili ko, ibig sabihin, simula nang nakatulog ako, ngayon lang siya nag-chat. Fast forward, mag-iilang linggo na, simula nung huli kaming nagkita, cold pa rin siya. Halos, hindi na siya nakakapag-chat. Nawawalan na rin ako ng gana. Fast forward, may naging plano ako. Sundan ko siya sa pagpunta niya ng church. Nakita ko siya kung saan siya bumaba. Dali-dali siyang pumasok. At may flowers pa yung lalaking sumalubong sa kanya. Sabay halik ng labi niya. Nangatog yung 2 hita ko. Bigla akong parang binuhusan ng malamig na tubig. Nangingilid yung mga luha ko. Sabi ko, grabe pala yung sakit. 3 taong nakasama ko siya, ngayon lang siya nagkaganyan. Niloko ako ng babaeng nangako sa akin na parehas kaming makakapagtapos, mag-iibang bansa. Tapos,
Bubuo kami ng sariling pamilya pero lahat lang yun nawala. Kahit alam kong may iba na siya at patuloy pa rin niyang itinatago, naging sarado yung bibig ko. At wala siyang narinig sa akin, ni isang salita. Napansin niya rin hindi ako halos nagbubukas ng FB account ko. Marami siyang chat at text at call sa akin pero hindi ko na binabasa. Hindi na rin ako nakakapasok sa school kasi iniwasan kong makita siya. Then, lumipas pa ang mga araw. Lagi akong nahihilo. Tapos bigla akong pumayat. Iniisip ko, wala lang naman to. Next day, bumisita siya sa bahay namin kasi birthday ni Mama. Nasa labas siya, masayang-masaya sila. Pagkagising ko, sobrang ingay. Napansin ni Mama na hindi kami nagpapansinan so lumabas ako. Kumuha ako ng pagkain at pumasok ako sa kwarto. Kinatok ako ni Mama, sabi niya lumabas raw ako. Pero mahina akong bulong. Sus, ang saya niyo. Pero yung kausap mong babae malandi, manloloko, hindi makontento. Tapos dumating yung mga tito ko at tita ko. Lumabas ako para magmano. Nakita ko siya, tumitingin sa akin, pero hindi ko pa rin siya pinapansin. Nag-aiyahan ng inuman ng mga pinsan ko, so nakipag-inom ako. Hanggang sa malasing ako. Pero alam ko kung anong ginagawa ko. Sinadya akong magpakalasing. Kasi sobrang sakit pa rin. Hanggang sa humagulgul na ako at napalakas yung pag-iyak ko. Natahimik silang lahat tapos tinuro ko si May. Sabi ko, yung babaeng yan. Hanggang pangako lang yan. Manluloko yan. Sinabi ko yun. Sa lahat ng nandun. Harap mismo ng pamilya ko. Nakita kita, May. Bumaba ka sa tapat ng simbahan. Sino yung lalaki? Yung may pa-flowers tapos may kiss sa lips? Manluloko. Kaya pala ayaw mo kong isama kasi may kinakatagpo ka. Ang kapal lang ng mukha mo para pumunta rito. Alam kong alam mo sa sarili mo na may ginagawa ka. 3 taon sinayang mo. Lahat. Sabi mo lahat kakayanin natin at ako lang mahal mo. At kung dumating yung araw na mawawalan tayo ng spark, gagawa natin parehas na paraan. Asan na? Tapos umiyak yung mama ko. Biglang umalis si May. Pagising ko nasa ospital na ako. At kung ano-ano nang mga nakasaksak sa katawan ko. Bigla raw akong natumba pagkatapos kong masabi lahat ng yun. Tapos, napansin kong ang dami kong pantal sa katawan ko. Pagdating ng doktor, hawak niya yung resulta. May cancer ako sa dugo. May leukemia ako. Umiyak ako. Tapos, yung mama ko, andun. Humahagulgol. Sabi ko tuloy sa sarili ko, Lord, eto na ba yun? Baka meron pang iba, bigay mo na sa akin lahat. Sobrang sakit. Parang daig ko pa yung nakapatay ng tao sa parusang dinadala ko. Lumipas ang mga araw, buwan at taon. Pabalik-balik ako sa ospital. Ubus na rin yung lupang sakahan namin para sa pampapagamot ko. Pero iniisip ko pa rin yung nangyari simula nung huling gabing nasabi ko yun sa lahat. Alam kong maling-mali na ipahiya siya sa harap ng pamilya namin pero ang sakit lang kasi. Fast forward. Nasa stage 3 na ang sakit ko. Namayat na ako ng husto. At wala na akong ibang hiling sa ngayon. Kundi sana ay matupad ko yung pangarap ko kahit wala si May. Yung makapag-ibang bansa ako. December 18, 2020. 2:00 na madaling araw. Sinubukan kong buksan yung account ko sa FB. At nabasa ko lahat-lahat. Napaluha ako nang mabasa ko yun. Doon inamin niya sa akin na sinubukan niya maganap ng iba kaso hindi raw niya kaya. Hindi raw niya matiis yung makitang umiyak ako sa harap niya kaya nakipag-iwalay daw siya kasi na-realize niyang mali yung ginawa niya. Nangingi siya ng sorry sa akin. Yung mga call, chat, text na hindi ko binabasa bago pang birthday ni Mama. Sising-sisi ako dun. Huling chat niya, sorry sa lahat. Akala ko maayos pa.
Kahit inamin ko sa chat, sorry. Late ko na nasabi sa'yo. At tinintay ko pa makita mo simula nang nangyari kagabi. Hayaan mo. Hindi mo na ako makikita pa. Mahal na mahal kita, June, sorry. Sobra yung iyak ko nung araw na nabasa ko yung mga old message niya. Kaya lumalaban ako hanggang ngayon kahit walang kasiguraduhan. Kung makakaya ko pa. Kaya sana bago man ako mawala, sana mapatawad ako ni May sa lahat-lahat. Sana makita ko siya. Sana masaya na siya. 3 taon na rin nakakalipas. Hanggang ngayon, kahit pandemya, pinipilit kong mabuhay. Lumalaban ako. Hindi ko na rin mabilang kung ilang gamot na bang na saksak sa katawan ko. Kung makailang ulit na rin akong muntikang bumigay. At pilit kong inilalaban etong buhay na to. Kahit pamilya ko. Kaya nagpapasalamat pa rin ako kasi hindi ako iniwan ng pamilya ko. Lumalaban ako. At kung meron man akong isang hiling, at yun ay makita ko si May kahit sa huling sandali ng buhay ko. Miss na miss ko na siya. At May, kung nakikinig ka man, patawad sa lahat-lahat. Pinatawad na rin kita. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Muli, ako si June. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.